Ketchup. Good morning, mga TV star. Ayan. Bring me ketchup. Nandito ako sa likod ng bahay namin. Hindi ko makita yung live comment. Halika na, anak. Bye. Ayan, Picas and Oil, ah. Ayan, Picas and Oil, ah. Okay na, ate, baba na ako. Ate, baba na ako, te. Bye. Bye-bye. Bye-bye. What's that?
Ay, yung water, ah. A cup of water. Cup of eh, may water yun. May water. Uy, ano pa yan si Diwata? Uy, ay. Ate Brave, ito cup of water. May water yan Wala pa naman yung cup of water Water yan. Tasa naman yan. Di ba pag cup, tasa yun? Oh. Tasa, tama. Tasa naman yan. Tasa ka, di ba, cup of water? Cup. Tasa nga yung cup. Di ba pag sinabi mong cup, tasa naman yun tasa naman po yun cup of water. Pag sinabing glass,
Hello po. Master of Chinese. Huh? Modification? Okay na po ba?
po ba? Eto ba? Ang dami ka. Kita po ba? Eto. Okay na po ba?
Only 2 meal, 1 meal. Because of the plate. Pwede lang. All the way. Okay, this one. My shattered dreams and broken heart are mending on the shelf. I saw you holding hands, standing close to someone else. Still I sit all alone, wishing all my feelings were. I give my best to you, nothing for me to do but have one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Believe I guess I'm down to my last cry. I was here, you were there. Guess we never could agree. While the sun shines on you, I need some love to wait on you. Still I sit all alone, wishing all my feelings were. Gotta get over you. Nothing for me to do, but one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my life this time. Believe I know I gotta be strong, 'cause when the night goes on and on and on and on, I'm gonna dry my eyes right after I get mine. One last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind.
Isip ko litong-lito, kapan ako nas kung mali mo. Bakit ba bumabalagit ang iyong mundong ginagalawa? Buhay ay sadyang ganyan, sa leranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Paggabi ko, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Buhay ay sadyang ganyan, na hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Pagkabigo, kalinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isiping ikalaman, may madilim na kapalan. Ika'y hindi tatalikuran ng ating amang siyang lumikha. Ilang ikaw ang nangdurusa, ilang ikaw ang lumuluha. Sapit mo'y may katapusan, kaya mayan. Pagkabi ko, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isiping ikalaman, may madilim na kapalan. Ika'y hindi tatalikuran ng ating amang siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha. Ang sabit mo'y may katapusan, kaya mayan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Isip ko litong-lito, kapan ako nas kung mali mo. Bakit ba bumabalagit ang iyong mundong ginagalawa? Buhay ay sadyang ganyan, sa leranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Paggabi ko, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Buhay ay sadyang ganyan, na hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Pagkabigo, kalinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok
pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isiping ikalaman, may madilim na kapalan. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Amang siyang lumikha. Di lang ikaw ang nangdurusa, di lang ikaw ang lumuluha. Sapit mo'y may katapusan, kaya mayan. Pagkabi ko, walin lang at gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isiping ikalaman, may madilim na kapalan. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Amang siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa, hindi lang ikaw ang lumuluha. Ang sabit mo'y may katapusan, kaya mayan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Isip ko litong-lito, kapan ako nas kumali mo. Bakit ba bumabalagit ang iyong mundong ginagalawa? Buhay ay sadyang ganyan, soleranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Pagkabi ko, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Buhay ay sadyang ganyan, na hindi mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mayan. Pagkabigo, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isiping ikalaman, may madilim na kapalan.
Hi guys! Hi! Hello everyone! 10 million in the house. Hanggang dito na lang po tayo muna. Mga kaibigan, mga kapatid. Magpapaalam na po si Brave Buddy LV dahil naabot na po tayo ng oras. Mega love shoutout po sa lahat, lalong-lalo na po sa nag-iisang founder natin sa Team Star. Walang iba kundi si Alon and Z Vlogs. Ay, magbaliktad. Shoutout po sa founder natin sa Team Star. Alon Vlogs and Z. Mega love shoutout po sa iyo, founder. Many thanks po. Yan. Abangan din po natin ulit ang kanyang next live stream every Sunday po. So, ayan. Abangan po natin ang live stream ni Sir Alon Vlogs and Z every Sunday. Let's support him also, guys, dahil napaka-supportive din po niya. So, once again, I just want to say thank you to everyone. Marami pa tayong bisita, 13. May 13 pang natitira, pero kailangan na nating magpaalam dahil bumibigay na rin yung battery ng laruan natin. Gusto na rin magpahinga. So, yan. Thank you so much mga lalabs. Ganun din po sa mga katropa ko dyan. Team Katropa, mega love shoutout po sa inyong lahat. And to all my friends, sa mga solid nating kaibigan dyan. And to all my family, my friends, and relatives na naka-silent viewer po sa mga live natin. Thank you guys. Kundi dahil sa inyo. I'm ready to eat. Okay, go watch TV first, then after that I will call you. Okay? Okay. Yan, bye-bye. Bye-bye. Thank you so much, guys. Hanggang sa susunod na LS natin. It's hard to say goodbye. Yeah, I think it's hard to say goodbye. Yes, you're right. Who say goodbye? Good. Then what are you digging inside there? Huh? Hoy. What are you digging there? If you eat that one, then later I don't want to give you anything before you sleep. Big trouble. Okay guys, bye-bye na po. Special mention to all my friends there. Sa mga ka-Team Star natin sa Freshness. Sa Team Brilliant. Sa ka-Team Katropa. Lalong-lalo na kaya Jeffrey PH, Macau Vlogs, Desiree Kayabyab, Donges to see TV, Shea Vlogs, tsaka sa lahat na po dyan ng mga katropa natin. Mega love shoutout po sa inyo. And also to my sister, Sherlyn Tuason. Sino pa ba? Nakalimutan ko na yung mga pangalan. Yung nag-iisa natin dyan na kaibigan din na mahilig magpalipad. Walang iwa kundi si OFW Marivic Santos. Many thanks po. Ay. Okay guys, bye-bye! Thank you! Nagpapaalam na po si Brave Buddy LV. Hope to see you all again for my next live stream. Bye-bye!